saging na saba. Ano to, medyo hilaw pa siya. Pero, ayun, sinadya kong medyo hilaw para at least, hindi siya madaling mazira. Intestine, tuna intestine. Parang ano siya, yung intestine ng tuna. Ayun, 1.6. Ano to, 130 ata ito, 130. Ayoko maubusan, lalo na sa mga sabon, ganyan. So, importante talaga na may sabon lagi. Ang dami, guys. Konti lang. Hello, guys! Good morning! So, today is ano pala? Petsa karon pa? August 7, 2019. And medyo madilim. Wala kasing init. Ano ngayon? Today is Wednesday. Ako yung naghatid kay Hagrid. So, ayun. Mag-haul tayo ngayon, guys. Yun yung ating an agenda for today. So, mag-haul. And, ano ito? Kahapon. Binili ko to kahapon. Hindi na din ako nag-vlog kasi parang ayan. Pinaano ko lang yung ilaw kasi or mag-move tayo doon. Kasi madilim. Wala si haring araw. Ayan. So, ako yung natin kay Hagrid kasi ayun. Tapos, bumili ako kanina ko palang ito bibili. Ayan. So, inamin ko lang yung buhok ko kasi para hindi charot. Ayan, bumili ako ng marang. Diba kahapon sa vlog, bumili ako ng marang. Nakita ni Papa yung bumili ako ng marang ulit. Ang lang to, 30 pesos din. Ayan. So, sarap. Ang tamis niya. Tapos, bumili din ako ng saging na saba. Ano to, medyo hilaw pa siya. Pero, ayun, sinadya kong medyo hilaw para at least, hindi siya madaling mazira. Ayan. Tapos, bumili ako ng payong kasi yung ilang beses ako nawala ng payong. So, bumili ako ng payong. Hindi to automatic. Wala na yung automatic nila kasi dati may automatic na tinda doon ang mga 150 lang. So, wala na silang ganun. Tapos, matibay ha, in fairness. Kasi nag-ano ko dun sa mga payong na, alam mo yung may brand, pag-try ako, ang bilis lang din naman masira. So, napamahal lang ako. So, depende na lang siguro sa kung paano natin gagamitin yung payong. Pero, kay Papa itong black, pero good luck, hindi gray pala. Pero good luck na lang kung mapapaano to ni Papa kasi napaka-harsh ni Papa sa mga payong, sa mga gamit. Diba? So, ayan, payong niya. Akin favorite. Ito yung favorite ko na color na parang mga ganito lang na klase na yellow. Parang lang, hindi siya masyadong light. So, nakita ko to kahapon na kulay. So, binili ko na rin. Ito lang yung hindi ko pa nabilhan ng raincoat. So, ayun. Tapos, ito, Manang's Rebings food product. Hot spicy dayok. Ayan siya, dayok. Ayan dayok. Ano to? From Jensen. Ano to siya, guys? Ibigay to ng, ni Papa. Parang under ni Papa ng mga tauhan nila. So, binigyan siya ng ganito. Ano to siya? Intestine. Tuna intestine. Parang siya, yung intestine ng mga tuna. So, ginawa siya. Tinikman namin to kagabi. Ang sarap niya. Pero konti-konti lang, parang lang siya ba? Parang pang paano lang. Then, spicy kasi siya, kaya masarap. Ito, bulad or dried fish. Ito, binigay din sa kanya to, pero sabi niya, babayaran daw niya, so binayaran naman niya. So, ayun. Ang nagbigay nito, siya rin yung nagbigay nitong bulad. Yung mga napamili ko talaga sa grocery kahapon. So, bumili ako ng, inatry ko tong Jolly Cow.
Kasi walang walang selecta na green kahapon dun sa Gaisano. Kasi sa ibang Gaisano, sa isang branch ng Gaisano ako na bumili. So, hindi siya masyadong kompleto. So, ito lang yung binili ko. Ang tatlo, itong tatlo papalo ko sulod sa ref pabi, kibaho. Yung bali, yung apat, actually, sobra pa siya sa isang kinsena ni Hagrid. Kasi, tatlo lang yung binili ko kasi meron pa ng sobra dyan. So, para hindi ako bili, kasi twice lang naman umiinom sa akin. Minsan, thrice pag gusto niya uminom ng gatas. Pero usually, morning lang talaga at saka yung evening. Tapos ito, bumili rin ako ng isang sabon. Bumili ako ng Ariel. So, pinanindigan ko na talaga yung Ariel. Kulub removal. Ayan, 1.6. 130 ata ito. 130. Ayan. So, meron naman na kaming lagayan. So, yung refillable pack lang yung aking kinuha. So, yan. Ito, bumili ako ng maliliit na wipes. Kasi si Hagrid palagi siyang napupupup sa school. Kaya tinuruan ko siyang gumamit ng wipes dun sa school. And, tinuruan ko siya na bit-bitin niya to every time na pupunta siya ng CR kasi hindi niya alam kung mapapupupo siya. So, tatlo yung binili ko. Pinadala ko na sa kanya yung isa kanina. So, tinuruan ko na yon. Sana lang masunod niya. So, yan. And then, binilan ko na rin siya ng toothpaste. Ayan, Happy Kitty toothpaste. Frozen talaga. Walang ibang toothpaste doon. Frozen na red, blue, at saka ito. Yun lang. Yung toothpaste doon. And then, ito, Bioderm. Ina-try ko tong Bioderm kung okay siya. Kasi sa Safeguard, parang mabaho pa rin yung katawan. So, try natin tong Bioderm. So, tatlo yung bibili ko kasi wala naman silang set na kakain sa Safeguard. And, para kay Papa, kasi ginagamit ko Papa to everyday. And, alcohol na Green Cross. Mas mura tong Green Cross compared dun sa mga ibang brand. Kaya ito yung kinuha ko. 38 lang ata to. 38. Parang ganun yung 38 ata to. Itong malaki na. So, 500 ml na siya. So, then, bumili ako ng shampoo. Ito kay Papa. Kasi itatry ko na wala ng mga, anong tawag dito, mga sachet doon sa loob ng CR. Kasi nag-accumulate siya. So, masyadong ang daming nagaganap sa CR. So, kay Hagrid tsaka kay Papa. And eto naman sa akin. Itatry ko tong Hair Fall Rescue Plus. Maliit lang yung binili ko kasi alam niyo naman yung buhok ko. Pag hindi ako hindi naging okay yung hair ko dito, palit na naman ang ito. Ang sister na napkin. Ayan. Ito lang yung kinuha ko. Ginamitan ko na siya kanina. Konti lang naman itong binili ko, pero mga malalaki or yung binili ko kasi importante sa ayoko maubusan, lalo na sa mga sabon, ganyan. So, importante talaga na may sabon lagi. And eto, Ladies Choice na malaki. Nakita ko rin siya. So, pa rin, refillable pa rin yung binili ko kasi meron naman kaming lagayan ng, anong tawag dito, meron kaming lagayan ng mayonnaise. So, ayan, kasi sa mga bread, baon ni Hagrid, ganyan. Kasi may plano si Papang gawin na recipe, so bumili na ako ng breadcrumbs. Buds, ito yung gusto ko na cotton buds, itong mini cotton buds kasi lang siya, sakto-sakto lang siya sa tenga ni Hagrid sa labas. So, yan. Cotton, para sa akin, malaking cotton na siya. Mas mura yung Purity na brand. Hindi na rin ako, itatry ko itong Quaker oats na chocolate oatmeal. And, ginuha ko. Coffee. Yun nga, nakalimutan kong bumili ng Coffee Mate. Coffee din yung nabili ko. And gusto namin to, itong Classic Strong, kasi strong talaga siya as in. Kung gusto mo yung kape na medyo mapait, masarap talaga siya compared sa mga iba. Yung decaf, hindi masyado Ito yung Classic Strong talaga. Strong talaga siya. Hindi rin ako ng toothpaste na malaki. Ito, malaki talaga ito na toothpaste. $1.49 for 2 tubes.
So, kasi yung binili ko last time, nung nag-haul ako, yung blue na toothpaste, hindi siya masyadong naglalast yung ano sa bibig mo. Basta iba. So, ayan, itatry namin din namin ito. Ang dami itong itatry. Kasi parang mga bago to iba eh. So, itatry namin tong Colgate. Natry na namin to dati. Ito kasi yung white na Colgate. Para siyang, ano sa teeth. Para ano may yung, ano siya. Pero, yan, itatry natin siya. And, bumili rin ako ng tomato sauce. Kasi, until now, hindi ko pa rin naluluto yung aking frittata. Ayan. Frittata ba? Frittata ba yung sinabi ko? So, ram tomato sauce. Try ko to kasi masyadong matatamis kasi yung ibang mga sauce, diba? Yung spaghetti sauce. Medyo matatamis. So, try ko tong tomato sauce. Kung okay siya. And yung mga dilata, like pang Monday, yung mga pang mabilisan. Argentina Biglop, tatlo yung binili ko. Ako ng Youngstown. Ano siya, meron na siyang easy open, diba? Mas maganda na yung Youngstown ngayon. Sumabay na siya sa uso. And syempre, hindi ba't mawala sa akin yung all-purpose flour para sa pancake. Dahil lifesaver yung pancake mix ko. May mga natira pa naman, oh. Ayan pa, oh. May mga natira pang konti. Kita nyo ba? Ayan, konti. Konti na lang. So, kasi nagpatik ako nung nakaraang araw. Ang canola Marcalion, ito yung ano ko. Kaya lang kahapon, may sale pala doon sa Gaisano na twin pack, yung sachet, na parang yung refillable. Ayun. Yung pang-refill lang. So, dalawa na siya, twin pack. Malamang twin eh, dalawa. Ano siya, 189 na ata siya. So, dalawa na siya. Sayang nga eh, kasi pagpa-punch ko, nakuha ko kasi ito una, tapos kinuha ko yun. Nakalimutan ko na, i-change ko pala siya. Inauna niyo ito na punch. Kaya, ayun, eto na lang yung kinuha ko. Pero at least naman may lagayan naman siya, diba? So, kinuhaan ko lang kanina eh. Kasi naubusan na kami ng oil. And, eto UFC, balik UFC kami kasi parang yung sa Del Monte, parang yung isa natatamisan na ako or parang yung isa naman, parang masyado na siyang yung tawag dito, maasim. Alam mo yun? So, balik KFC. Yung aming, tingnan natin kung okay na talaga siya. And, bumili din ako ng lotion for me. Parang bago to sa Myra. Yung classic moisturizing or binago lang siguro nila yung lagayan, hindi ko sure. Parang binago lang yung lagayan ng yung red. Pero parang ito pa rin yun. Hindi ko sure. Parang ito pa rin yata yun. Pero magkasame din sila ng magkasame din ng kulay. 21 pesos. So, ayan. Yan lang yung mga nabili namin. Net. So, i-arrange ko na to. Kasi mamaya may upload. May lang, hindi pa ako nakapag-edit. Pero mabilis lang naman ako mag-edit talaga pag basta may video lang na i-edit. Mabilis lang naman yun. So, ilagay na natin tong coffee dito sa lagayan. Kasi wala na siya lagayan. Ganyan na siya kadami, guys. So, ayan guys, eto pala, sadya na maingay ha, i-share ko lang. Ito yung lagayan namin na Lady's Choice, yung malaki. Binili ko talaga to ng sinansya akong bumili ng gato kalaki para magamit ko sa mga pang ganito, refill. So, eto na siya. Ayan, eto yung lagayan ko. Hinugas-hugasan ko. So, dinigpit ko na. Tapos yung aking oatmeal, ayun na siya. Diba? Yung lang, problema ko sa aking, medyo maingay ha. Mabilisan ko na lang. Yung aking pancake mix, yung hindi magkasya talaga. So, kailangan dalawang lagayan. So, next time, bibili ako ng mas malaki pa dyan. Nang magkasya talaga yung aking pancake mix. Kasi yun talaga yung ginagamit ko lagi. So, punasan ko lang to. So, I hope you guys enjoy. And please don't forget to subscribe.
And see you in my next video, guys. And wala akong masyadong ganap ngayon. Pero, yun. See you in my next video. Bye!